Maynila. Ikaw pag-asa ng Maynila. Kalsada TV. So yun, good morning mga kakalsada. Ngayong araw na to is May 1, taong 2022 at unang araw ng Mayo. So pag Mayong ganito, uso yung mga piyesta sa kasimulaan na ng summer. Ganun pa man, nandito ngayon tayo sa may North Avenue Station ng Metro Manila Subway yan para mag-update. So hindi naman tayo makakalapit dyan, kaya pinalipad na lang natin ng drone. So abangan nyo yung update natin dyan mamaya. Makikita nyo yung aerial footage kung ano na nga ba yung natapos. So ano nga ba itong Metro Manila Subway? So ito yung tinatawag na Project of the Century. Paano kasi ito yung pinaka kauna-unahang Metro Manila Subway na ang nanalo sa bidding ng construction dito ay yung JICA o Japan International Cooperation Agency, JICA. Yan. So nagkakahalaga lang naman to ng 227 billion pesos. So, equivalent to 4.5 billion US dollars. Yan. So nag-groundbreaking to noong February 27 at nagsimula yung construction noong December naman. Gawa lang ng medyo bumagal yung paggawa dito, gawa nga ng pandemic. So hindi na natin patatagalin tong pag-update natin dito at papalipad na natin ng drone para makita nyo yung aerial footage to. So magandang tanghali sa inyo mga kakalsada. Ngayong araw na to nandito tayo sa may North Avenue Station ng Metro Manila Subway or formerly known as the Mega Manila Subway. So ano nga ba itong Metro Manila Subway na to? Ito yung isang underground construction rapid transit line in Metro Manila na matatagpuan sa Pilipinas. Ito ay may habang 36 km at 22 miles line which will run from north to south between Quezon City, Pasig, Makati, Taguig, Parañaque, and Pasay. Consists of 15 stations between the East Valenzuela and Bicutan station. It will become the country's second direct airport rail link after the North-South Commuter Railway o yung NSCR with a branch line to Ninoy Aquino International Airport. So ito yung Metro Manila Subway. Isa na naman to sa project ng build ng Pangulong Duterte pa rin. At ito rin yung tinatawag na Project of the Century in the country. The subway line groundbreaking took place on February 27, 2019. At yung construction nito ay nagsimula noong December. However, suffered delays due to the COVID-19 pandemic. So ito ay nakaschedule and partially na mag-ooperate dapat noong 2025 and magpupuli operational by 2027. So yung expected cost nito is 227 billion o equivalent to 4.5 billion dollars. The line is the most expensive transportation project in the Build infrastructure program. Much of its cost is covered by a loan provided by the Japan o yung JICA International Cooperation Agency. So ang suma total ay may utang na naman tayo sa Japan. Yan. Ano-ano nga ba yung mga posibilidad o yung mga
propose na station nito. So nandito yung Mindanao Avenue, North Avenue, which is yan yung nakikita nyo, Quezon Avenue, East Avenue, Anonas, Katipunan, Ortigas North, Ortigas South, Kalayaan Avenue, Bonifacio Global, Cayetano Boulevard, Food Terminal Incorporated or FTI. Tapos yung pinakahuling-huli is yung Ninoy Aquino International Airport. Bukod dyan, itong mga project na to malapit din dun sa MRT7. Kaya naman hindi malabo na may station dito. Ganun din sa malapit din sila sa may PNR, NSCR. So tapusin nyo itong video na to para mapanood nyo kung gaano na ba siya kalawak yung project, kung may natapos na ba. At sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo sa aming YouTube channel na Kalsada TV. Pindutin yung notification bell para lagi kayong updated sa mga balita na ganito, yung mga pag-update natin sa Metro Manila Subway, sa PNR, NSCR, sa Metro MRT7, yung mga airport din sa Bulacan, at the same time yung mga clearing operation. So yun, hanggang dito na lang at lagi kayong mag-iingat. Salamat sa panonood sa Kalsada TV.